Hi mga momshieee! Welcome po sa ating 4th episode for the day. Gagawa tayo ng creamy carbonara. Tsak! Pasok ito sa panlasa nyo. So, let's start mga momsh! Itong mga sangkap na kakailanganin natin. Flat noodles, cheese, mushroom, evaporated milk, Nestle cream, bacon, ham, paminta, asukal, optional lang ito, asin, mantika, sibuyas, bawang, pork cubes, and magic sarap na optional din. Magpapakulo muna tayo ng tubig para sa ating noodles. After nito pakuluan, maglagay ng konting mantika at saka asin para di dumikit yung noodles natin. Then, ilagay na yung noodles sa kumukulong tubig. Set aside muna natin yan habang hinihintay natin mag-soft ang ating noodles. Maghiwa muna ng sibuyas at saka bawang. Then, prepare na yung kawali natin para sa ating bacon na nasa low heat ito. Madali lamang ito maluto. After that, slice na yung bacon into small pieces. Then, slice the ham. And magigisa na tayo. Yung mantika na ginamit natin, yun yung natira na oil mula sa ating bacon. Sunod na natin ang sibuyas sa bawang. Then, ham at saka mushroom. After na maluto ang mushroom sa ham, sunod na tayo sa ating sauce. Ilagay ng Nestle cream, sunod ang evaporated milk, asin, at saka paminta. Then, grated cheese, nor cubes. Then, paghaluin mo na ito at saka ilagay ang ating mga ginisa kanina. Haluin at takpan ito hanggang kumulo na, 2 to 3 minutes. Then, prepare na natin ang ating flat noodles. Ilagay na natin ang ating creamy sauce.
Ilagay na yung grated cheese and our bacon. Ayan na po ang ating creamy carbonara. Hope nag-enjoy kayo at may natutunan sa ating recipe for today. Don't forget to subscribe mga momshies. See you in our next recipe.